Morning, makamamshi. Gandang araw. Nandito kami ngayon sa factory outlet ng Nike Factory sa Mamplasan. Natin mga kamamshi yung price nila dito sa Nike Factory ng Mamplasan. Tayo sa entrance. At yan. Yan mga kamamshi, nandito tayo sa entrance ng Nike Mamplasan Factory Outlet. 70% off sila ngayon. Sale daw sila. Check natin. Yan mga kamamshi, 70% off sila. Check natin. Sale sila. Ang ganda ng color. Like this. Wow. 1,598. Kuya, dalihan mo. Dito tayo sa mga pamboys. Check tayo dito. So, 70% off sila mga kamamshi. At sale sila ngayon. 3,500. So, yun yung area ng 70% off. Doon, dito mukhang hindi na. Daming tao dito mga kamamshi. Parang ito, try natin ito. 70% off nila. Pang girl. 1,914. 1,500. Ang kapal-kapal naman talaga mga kamamshi. Ganda. 4,900. Oh. 4,100 na lang siya. Friends. Nandito tayo mga kamamshi. 50% off ito. Tayo yan. So, 50% off. Ang nakalagay. Up to 50% off. 2,695. 2,600 na lang to mga kamamshi. Ganda. 2,640 na lang siya. Three, two. Two, one. Yan mga kamamshi, ang ganda naman ng klase ng mga sapatos ito. Kung gusto nyong pumunta dito sa Mamplasan, madali lang na mapuntahan dito. 3,748. 3,248. May napili na kaya, kuya? Nakita ko doon, pang swimming na. Pang swimming naman. Diyan na 50% off. Ito, 50% off yung area yan. So, check ka nga, be. How much? 3,700. 3,700. Pero ito, nagugustuhan ko. Ang ganda nito. Kuya? 3,700. Diba? Ang ganda? Oo, 3,750. Oo. 50% off na siya nun. Tulog naman eh. Kaya nga, ang ganda naman ng klase. 3,748.
Ito tayo sa pang-girl. Wow. Ang ganda naman ito. Pero hindi kasya sa paa ko. Ito. 1, 2. 1, 2 itong klaseng ito. Ang ganda. Kaso lang, hindi kasya sa paa ko yung ganyan size. Masyadong maliit. Ha? 1,000 na naman kamamshi, oh. Kung isang to. Ang lilit na size. 2,6. Pero ang ganda. Kaya mga kamamshi, ito yung factory outlet ng Nike dito sa Mamplasan. Yan. Laki na nang minura nila ng kamamshi. Ang dami na ganda. Ito mga kamamshi, 50% off pang girl. Yan, ang ganda nito. For 1. Ito 2,000. So dito ba? Anong pangalan yung date sa'yo? Ang dami pwede pilihan dito. 1,700. Humingi ka anak ng ano, yung kasya sa'yo. Okay lang naman, may sapatos naman ako. Bagay, magaganda pa yung mga sapatos niya, no? Ayos pa naman. Oh, ang cute naman ang color. 6,400. Ano? 6,400. Ganda yun. Ito naman yung white. Yung mga Papunin. 2,000. Uy, maganda ka eh. Ang daming halata. Oh. Grabe. Mga daming tao namimili dito sa Nike. Grabe. Two, 395. Yan yung mamimili, grabe. $9.95. Kumakamams, $9.95 ang isang t-shirt. Ang dami namimili. Tayo masyadong makapag yung mga prices nila kasi ang daming namimili, ang daming tao mga kamamsi. Medyo mahirap kumuha ng prices nila dahil siksikan yung mga tao. Kasi iba naman 70% and 50% off sila ngayon dito sa Nike Mamplasan. Yan mga kamamshi, na-update ko na sa inyo yung mga price dito sa loob. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.